Time check. Nakapahinga na kami, pero sila lang yung nakapahinga. 8:20. Talaga. Anong oras na? 8:20. 8:20. Kasi pupunta kami sa night market. Dapat Burnham eh. Kaso, paano kami mag-selfie doon? Eh, mga anong oras na sila nagising. Galing-galing nila. So, mag-night market na lang kami. Tapos hindi bumababa, gano'n? Lagi. Ano? Yan pala. Yan, alam mo na kung paano gamitin yung elevator. Okay? Pupunta kami ng... Hindi namin alam. Tingnan namin kung may jeep dun sa taas. Saan kami taas? Pati tayo makasabay. Kuya, pasakay! Kita niyo ba kami? Siyempre hindi. Mag-flash tayo, lakad tayo. Maganda ako. Diba? Galing! Kitang-kita. Diba? Mukha tayong susuko ng multo. Wala pera. Dito po, meron po tayong operation dito. Titignan natin kung nasan yung mga ghost. Ano ba yan? Ang sakit sa mata. Ano kaya? Studio light. Meron bang... Pakot. Taray! Ayan o. Ayan yung stone niya. Ayan. Eh, sarado na yung sari-sari store. Nagagi. Ay, normal ka. Yan. Okay na, maliwanag na eh. Lakad. Wala na yung bato. May jeep pa kaya? Feeling ko wala. O yan. Meron tayong dayuhan. So, kailangan English kung sabi natin. Ay, God. Oh my God. The place is so wonderful. It's so dark. Oh my God. Parang napiral na. Oh shit. Uy, wag ko na mabit yung ganyan. Una naglag TikTok. Ayun po. Dalawang Uy, kilas. gusto kumili tayo. Ito yung mga nasa palabas na may lumalabas na nakaputi sa gitna eh. Uy, advisable ba talaga lumabas ang gandang oras dito? Bago. Tataas ba yun? Pakanan ba? Ay, putang yun yun. Ito yung putang yun. Naka-video nga pala tayo. Mayroon tayo nagkaroon ng technical difficulties. Isa lang eh. Hindi natin na ano yung video. Eh, di magta-taxi tayo. Ay, ayun, nakaabang si Manong. Saan? Ayun, yung driver. Ha? Taxi tayo. Dito nakita mo pa yun? Ayun o, may dadaan na what? For Saan? hire. Papapunta ba doon? Doon ba papunta? Oo, palabas. Sa Marathon? Ayun na, pwede na tayo tumanda. Oy, jeep ha. Owner pala. Sana na baka makuha yung video. Jeep po ba? Gago, papunta doon. Parang wala na mo. Nice view. Sa Burnham po. Okay. Kuya, katabi lang po yun ng night market. Okay. Ah. As in, magkatabi po? Or? Yun naman pala siya. Magaling tayo ni Mami. Sala pera, hindi papasok tayo din sa loob. Mas totoo pa rin. Ay, mas malayo pa ba yun doon sa Marathon? Mall ba yan? Hotel yan. Pero yung 7 sa... Ang bilis lang. Parang ilang minutes yung biyahe natin? Ilang minutes yun? Mga 10? Oo, parang 10 to 15 lang per taxi. May gusto ko yun. 50 po kami, so. 50 solo. Saan yun? Solo. Pare, May 225 po. 125. 30 minutes lang yun. Sure ka kuya, abot ko yan, abot ka. Kaya ba ng ano ko yan? Abot po yan. Abot yan, abot. I-adjust ko po. I-adjust si kuya. Yan. Yan o, pang kids kasi ako eh. Uy, magbabayad na ngayon o pagbalik? Ngayon na po. Magbayad ka na. Ay, Kim, sinabi ko takbo tatlo. Pag bilang ko ng tatlo, takbo. Sabi na natin talaga saan. Ay, napakahirap naman ito. O, di ba? Ngayon na lang kasi. Magkano
Ito yung ina-expect ko na bike. Kala ko pa naman papagyayabang ko marunong ako mag-bike. 34, 48. Paano pre? Ito na lang. Yan, 50 pesos lang. Ay, paano daw? Ang rent ng single. 30 minutes ba? Boy, let's go. Pwede ba hanggang Session Road to? Ikaw mauna dete kay, ikaw may camera eh. Ang hirap namang mag-drive kasi na may camera dito. Hanggang Session Road to, kuya. Sa Teguban ko nga. Alayo. Uy! Isa nyo. Ay na, parang ang panga dito eh. Lisensya ka ba? Wala pa eh. Lisensya ka ba? Student lang. Gilid kayo. Pil na pil nila oh. Kala mo marunong mag-bike. Pucha, pang kids lang pala to. Kala ko pa naman yung bike na ano, yung single. Sayang ano to eh. Oy, parang tanga. Ayun na, pag bumilis ako, mamalaglag yung cellphone eh. Mamaya na lang tayo magano ah. Ay, sa ano na? Ano na? Nangyari sa inyo? Sabi ko sandal siya, sarap pag nakasandal habang ito. Bagal na nasa harap mo. Baka maupusa ka na lang. Na memory? Hindi. No hands. No hands. Ah. Drip, dete, drip. Drip. Masira ka pa. Drip. Dali, pang-burn niya ng calories. Fast and Furious, dete. Ikaw dyan, drip, dali. Nya. Kung mababaga mo pa ako. Nandito maganda dyan kasi may ilaw. So, let's talk about life. Joyride. Naamoy mo ba yung naamoy ko? Joyride. Yung sasakyan mo ha, Ferraro. Akin ano eh. F1, pang F1 to eh. Nissan. Parehas lang tayo eh. Nissan Tamero. Nissan Tamero. Ay na, ikaw naman. Bye, my darling. Dito ang layo. O bakit? Ito kaya layo eh. Ay, huwag ka magmadali. Dito lang. Oo. May pa kami mga malaglag na sa... Bulsa? Ah. Gago, joke lang. Hindi ka naman bangga mo. Bangga pa tayo na iba. Anong oras na ba? Mag-aalis 9 na yun. Dahil lang natin yung night market. Parang mali yung ginawa natin, Je. Ano? Ulit time na daw. Warm up yan, warm up. Feeling ko sakit ng legs ko ito pagtapon. Wait lang, hintay mo kami. Uy. Dito pa tayo. Dito pa sa PLC. Say hi, Jeje. Puntahan mo, Dete. Dete. Ay ka, Dete.
Uy, babo. Ayun siya. Traffic. Pit stop. Ewan mo po ko na. Kuya, pa-adjust niya po nung... Kung sa kanya, papalapit daw. Malapit masyado. You ready? Set again. Kaya pala nahirapan ako kanina. Layo. Ayan. Parang hindi hirap na ako mag-ano. Okay na, Dede. Okay na. Hirap kanina. Ang layo. Ganito padlak. Sila. Yan. Tapos na kami mag-bike-bikan. Nike electrical tape. Okay yan na. Nagsasalita. Step 1. Step. Akin kasi tahimik lang eh. Sa'yo nagsasalita na eh. Wawa naman. Punta na kami na Kabila na ng rubber shoes. night market. Titignan natin kung meron tayong magandang mabibili doon na mo. Diba no? Pupunta na tayo doon. The varsity assistance. Lamig na. Sumasakit na yung ulo ko talaga. Maganda kaya talaga yung mga ano doon. Siga. Kaso wala na tayong pambili. Ayun ba? Kahit 30 pesos lang yung mga pagkain doon, wala namang tayong pambili. Ay, 30 pesos yung mga damit. Marami doon street foods eh. So, try natin. Tignan natin. Ang kaya ng mga damit later. Feeling ko, kasi parang merong nakaraan, may nakita ko na nakapost na may strawberry taho. Pwede na, di ba? Paano? Ano ba yan? Puro Ukay. O meron din silang Tiangge. Yung brand. Hindi ko alam. Ay, no. Wala, ang dami yung ina siya. Ay, hanggang doon. Hanggang dulo, parang ba yung tao? Dalawang... Walang gitna. Saan tayo magsisimula dito? Walang gitna. Uy, yung 40 lang. Ano ba yan? Ba't gano'n? So guys, mamaya na tayo magbablog. Kasi mamimili na kami. Hindi kami makakapamili ng ganito. Trot. Ayan. Alam mo kung gaano kadami Dito tao. 40 mga jacket. Ang tao. Wala ka. Ayan na siya. Dito yung jacket. Saan? Ang mura nga eh. Teka lang ah. Let's lang natin lahat ah. And dito tayo simula, oh. Yung start. Nasa sa akin. Wala ka pala magiging girlfriend. Wala, yun sakit. Sir. Daming nakahanda ng kabahan. Anong abot mo nga? Magkano yung ganyan? 550 na. Sa 500. Magkano? 550. Ano konti? Strawberry taho. Palit tayo. Doble na ito. Kuya. Cheers. What's that? Strawberry taho. Taho. Mainit. Like, Taste test. ay, hindi mo kailangan pala. Bakit? Kailangan niyo ba? Tikman nyo. Sarap. Oh, ma'am. Strawberry Nasa taho. strawberry. Siyempre. Sarap. Strawberry taho nga. Kung may strawberry ka sa bahay niya, tapos ano ka ng taho,
Pero huwag mo pala lagyan ng arnibal. Sarap. Yeah. Sarap. Joke lang. Pipicturean ko pero ng cellphone. Kaso pa. Ayun na. Ako.